What's up? Kamusta mga paps? Long time no vlog tayo mga paps, no? So ayan, meron pala tayong ikakabit ngayon sa motor natin. Open pipe nga po pala. At ito nga po pala. Ito po ay powered by Vmax and DCA Racing Performance Exhaust. So ayun, nagawin na natin mga paps, no? So ayun na nga mga paps, no? Alisin na natin ang ating stock pipe, then ilagay na natin yung open pipe na powered by Vmax. So yun, let's go. Tanggalin ko muna to quick, kasi lahat naman tayo alam na kung paano tanggalin yan. So yun, tanggalin natin. Tinanggalan natin ang ating stock pipe ng pops. Lagyan natin yung open pipe. Ayun, lagyan na natin itong elbow. Ilagyan na natin ang ating yung tubo ng open pipe natin. Kaya pala tinanggal ko yung bearings natin dito sa gilid para makita nyo paano ilagay. Hirapan din ako. So yun, lagay na muna natin yung spring na isa. So yun, nalagay na. Itong open pipe na.
Tapos yung mga spring din dito. Lagay na natin. Lagay na. Then yung clamp. Ito na yung bolt.